Today, andito ako sa Secret Recipe Restaurant. They are serving Fusian Cuisine. At ang una kong kakainin, ang Singapore Laksa. At meron siyang bean sprout, shrimp, meatballs, at saka fish cake. At sa tingin pa lang, sa itsura pa lang, creamy yung soup nila. Ngayon, titikman ko yung soup. Sarap! Yung soup nila, lasang-lasa mo yung shrimp paste, chili, yung lengquas, at saka yung coriander. Grabe, ubos ko na. Ayaw ko pang tigilan. Gusto kong ubusin pati yung soup na to. Iba kasi yung ginamit nilang ingredients, hindi tinipid. Ito namang kanilang secret recipe, fried rice and satay. So, ito naman ay Malaysian recipe of fried rice with chicken satay. Sabi nila, spicy daw to, yung fried rice. So, ngayon, kumalalaman. Yan. Tikman na natin. Yan. Yan, ang malalasahan nyo dito ay yung mga spices. It reminds me of Arabian spices. Pero hindi siya spicy para sa akin. Masarap din siya. Next is special seafood Mee Mamak. It's another Malaysian recipe. This is another authentic Malaysian dish with noodles. At meron siyang kasamang egg, fish cake, shrimp, at meron ding baby scallop. Yan. Yan, oh. Tikman ko na. Meron siyang sweet and spicy sauce, kaya masarap. Yan, isa pa, oh. Baby scallop.
Vietnamese Beef Noodle Soup. So, meron siyang beef fillet, beef balls, and bean sprout. So, malasang-malasa talaga yung beef broth niya. At ang ginamit ditong noodles ay rice noodles. Hindi siya spicy. Very mild ang flavorings nito. So, kayang-kaya ng mga taong hindi mahilig sa spicy. Next time, and thank you for watching. Bye-bye!